Hello Lods, welcome back to my vlog. Sa ngayon, di ko po kami sa ilog namin na sobrang ganda, sobrang lamig. Sabahan niyo ako maligo, mga Lods. Sobrang lawak. Yung nakatakot din dito Lods pag tumalon ka, mahaba din malaking bato. Dito sa dulo Lods, likuan din doon, talunan, tulay. Yung mga bata tatalon sa tulay, lalim din doon. Ganyan sa bundok galing yung tubig Lods. Doon galing sa bundok, pinakabundok to galing. Bro. Ito yung mga bata, mga Lods. Magaling lumangoy. Kahit sobrang lalim, magaling nilang lumangoy. Hindi sila natakot. Natakot sila kahit malakas ang agos. Malakas ang agos mga Lods. Ako kaya Lods, marunong kaya akong lumangoy. Yan yung Lods. 5 hours later. Wala Lods kasi Shokoy. Tingnan mo Lods, Shokoy. Lakas ka lumangoy sa Shokoy yan.